Kauna-Unahang Bagsakan Market naman po sa Bautista, binuksan na para sa detalye. Kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Binuksan kahapon, October 15, ang Kauna-Unahang Bagsakan Market sa Bautista, tampok ang mga lokal na produkto ng mga magsasaka at negosyante sa bayan. Sa unang araw pa lang ng aktibidad, tinangkilik na ng mga mamimili ang hilera ng mga nakalatag na kalakal sa pamilihang bayan. Bukas ang Bagsakan Market mula alas 4 hanggang alas 7 ng umaga at alas 5 hanggang alas 10 ng gabi. Ayon sa lokal na pamahalaan, matagal nang mithiin ng mga residente ang magkaroon ng sariling bagsakan na dati ay matatagpuan pa sa kabilang bayan. Samantala, hinimok naman ng mga tanggapan ng publiko na makiisa at suportahan ang sarili at lokal na produkto ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.